Kasalukuyang nasa Houston, Texas si Chris Aquino at hindi pa nga alam ng mga Pilipino kung ano talaga ang update tungkol sa kanya doon. Pero umaasa naman ng marami na maayos at naalagaan si Chris Aquino sa Texas dahil doon nga ay maibibigay ang gamot na available sa US dahil matatanda ang sinabi din ni Chris na hindi available at hindi pa approve ang nasabing gamot na ibibigay sa kanya dito sa Pilipinas o sa Singapore. Sa update naman ni Lolit Solis ay sinabi rin ito na kahit daw may sakit si Chris ay meron pa rin tao na nagkakakrush at talagang gustong mapalapit dito. Pero sa update naman na ibinigay ni Christopher Min ay tila nag-aalala ito. Ayon sa kanya, isa lamang ang hiling ni Chris Aquino sa ekspertong tumitingin sa kanya habang nasa Amerika, ang maging makatotohanan at matapat ito kung ano talaga ang findings nila sa sakit at ano na rin ang estado ng kalagayan ng kanyang kalusugan. Aminado si Christopher Min na sinabi nga niya ang ganito, nakalagay doon, kapag hindi napagamot pa si Chris Aquino sa lalong madaling panahon, napakaiksi na lamang ng oras na kanilang tatawirin. Matatandaang sa post ni Chris Aquino, sinabi niya na kung hindi nga mapapagamot ay 25% lang ang tsansa na mabuhay pa siya. Pero kung magkakaroon nga ng gamutan at patuloy na pagsasaliksik tungkol sa kanyang sakit, ay maaaring mabuhay pa siya sa susunod na 5 taon. Ayon na rin sa mga report na apektuhan na rin ang mga vital parts ng katawan ni Chris at narito pa ang karagdagang pahayag ni Christopher Mead. Kung hindi pa niya ito gagawin, abe yung ibang bahagi ng katawan niya, lalo na papunta sa puso, maapektuhan na. Kaya naman sa lalo't madaling panahon ay nadala na nga si Chris Aquino sa Amerika sa pamamagitan ng isang private plane at ngayon nga yung maasa ang mga netizen na makakarinig sila one of these days tungkol sa update sa tunay na lagay ni Chris Aquino.